Kadong Bisaya, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. At sa mga susunod na araw ay meron pa po tayong mga video na lalabas dito sa aking YouTube channel. And hopefully, pero kung mapapansin nyo, tingnan nyo kung bakit ako pumayat ng konti. So, si Dong Bisaya po ay nagkasakit, and hopefully tuloy-tuloy na ho yung aking paggaling. And pag natapos lang tong COVID-19, pero I think matagal pa matapos mga Kadong Bisaya. So, gusto kong pumunta sa ibang mga lugar. Since itong camera na ginagamit ko ngayon, ito po ay you can use it under the water. Oh, di ba? Pwede mo siyang gamitin under the water. Kasi sakop niya malaki. Yan o. Di ba? So, malaki yung sakop niya. Yan. Yung angle. And that's the very important. Kasi nakikita mo yung buong anggulo na gusto mong makita. So, hopefully, makapunta tayo sa mga lugar na mga magaganyan. And as of today, biruin natin, no, dumarami na ulit yung mga cases ng mga nagiging positive ng COVID-19. So, sana, since nagkaroon tayo ng ECQ lockdown, sundin natin yung mga standard protocol ng ating government. Kasi, yan lang yung makakatulog sa atin para iwasan yung pagkalat, pagdami at pagkakawa-hawa ng COVID-19. Sa panahon ngayon, mahirap yung maging kumpiyansa ka sa sarili mo. Kahit sabihin mong malakas yung pangangatawan mo, kahit sabihin mong kaya mo, pero pag ikaw nahawaan ng COVID-19 at ikaw ay magkaroon ng COVID-19, napakahirap. Diba? As of the moment, tumataas ang COVID patient. Yung mga nagiging patient, no, yung mga nahahawaan. So, isa ka ba sa mga gusto mong mahawaan? If ever, kung hindi ka tumupad sa mga protocol ng ating pamahalaan, sundin po natin, napakadali lamang po sundin. Huwag tayong magiging pabigat sa kanila, kasi alam naman natin na ang dami nilang iniisip, ginagawa, inaasikaso, at kung ano-ano. Pero anyway, labas tayo naman dun. Kung masasabi ko lang, magpapapayat na ako. Diba? Although may siyan pa rin naman, pero at least hindi na sobrang taba. Diba, mga Kadong Bisaya? So, yun lamang po. Sana ay may natutunan kayo dito sa aking video, kahit sa simpleng pagpapaalala, simpleng pagbibigay ng kaalaman, tips, kaya napakahalaga at sundin po natin. Tsak naman po ay para naman po sa atin lahat. And also, I would like to thank all the supporters because yun nga po, hindi ko pa pala nagawa ng video, so ito na lang, ididiretso ko na lang na na-monetize na po yung ating YouTube channel. Meron na rin po siyang ads, and inaantay ko na lang yung Google AdSense pin. So guys, panoorin nyo po yung aking video at mag-comment kayo below ano yung gusto ko nyong gawin, ano pa yung gusto nyong ipagawa sa akin, at sa lahat ng gusto nyong aking tuklasin. Pero sa ngayon at this moment, siguro ang gagawin ko yung mga history muna, since hindi naman tayo pwedeng makalabas na labas. Ang gagawin ko na lang muna ay ang mga history. For example, history ng Maynila, di ba? Ano ba yung history ng Maynila? Ano ba yung history ng Quiapo Church? Ano ba yung history ng Luneta? Di ba? Ano ba ang history ng Molabesia? Di ba? Ano ba siya before? Paano ba siya ginawa?
Di ba? Ano ang history ng EDSA? Di ba? Marami tayong mga dapat tuklasin na dapat yung abangan sa aking mga videos. So, stay tuned and thank you so much and God bless you. Thank you so much. Please subscribe to YouTube channel. It's Dong Bisaya. At tayo po, ulitin ko, daragdag ko lamang po, huwag mo natin kalimutang magpasalamat sa taas, sa ating naitapay, sa ating Panginoon, na magpasalamat tayo na tayo ay nasa mabuting kalagayan, na tayo ay nasa mabuting pangangatawan, at tayo ay nasa mabuting posisyon. Magpasalamat tayo na tayo ay gumising sa umaga, sa araw, at kung ano pa. Magpasalamat tayo sa mga blessings na ibinibigay niya sa kinakain natin sa mga pang-araw-araw, sa ginagastos natin pang-araw-araw. Magpasalamat tayo sa Kanya kasi siya lang ang ating malalapitan sa oras ng ating pangangailangan sa araw-araw, sa buhay o sa habang buhay pa na ating haharapin dito sa mundong ibabaw. Muli, maraming salamat po sa lahat ng inyong pagtitiwala at lubos po akong deep inside, deep and down. Hello! Welcome back to my YouTube channel. So ayan mga Kadong Bisaya, nandito po tayo sa rooftop. Siyempre hapon na. Kung makikita mo siya, napakaganda. Diba? Kitang-kita yung buong yun. So ayan mga Kadong Bisaya, maraming salamat po lahat. At abangan po ninyo yung mga iba pang mga video na i-upload Kadong Bisaya. So since meron na tayong magandang camera para sa ating mga video na i-upload everyday talaga, hindi naman. Siguro twice a week. So yun yung meron tayo sa ngayon, diba? So thank you so much. Hello! Welcome back to my YouTube channel. So ayan mga Kadong Bisaya, nandito po tayo sa rooftop. Siyempre hapon na. Kung makikita mo siya, napakaganda. Diba? Kitang-kita yung buong yun. So ayan mga Kadong Bisaya, maraming salamat po lahat. At abangan po ninyo yung mga iba pang mga video na i-upload Kadong Bisaya. So since meron na tayong magandang camera para sa ating mga video na i-upload everyday talaga, hindi naman. Siguro twice a week. So yun yung meron tayo sa ngayon, diba? So thank you so much.